Kakapata! Oh my gosh. We have no Chucky here, baby. No, we don't have Chucky. Today, parang ang gagawin yata namin yun, makikimchi. Making kimchi, tas myeondong, tas cosmetic, mga ganun. Hindi ko lang sigurado. Pero mag-update ako sa inyo later. Ayun. Dito pa rin sila, si Daddy Concy, si JMJ. Tapos si JM. My super boy, super JM. Oh. Where? Where? Ayun, so guys. So, update ako sa inyo later. Okay? Thank you! Ito yung type ng shabu-shabu nila. Yan, i-offer nila sa inyo lahat. At, ayan. So yan guys, sobrang unlimited. Hanggang sa gulay, hanggang sa taste. So, super, ang dami nang in-offers. It's one of the best part. Meron silang sushi na ganyan. Hindi naman sushi. Ito na ko. Sushi. And all the maki. They offer the maki. They offer the pasta, tofu, salad, and ice cream. And wala na pong ice cream. Wala na nga ice cream. So yun. Drinking section. So again, I'm sorry. Ayaw na ra. Pwedeng mag-merinda kontek. Wala bang water? Ayan, water yan. Hindi pwede. May water sila na over. Sabi nila, number 1. Water na ako. Shabu and Korean buffet. Yan na. And which is, I agree. Super agree ako doon. Why he don't like it? No, he like it. He is the famous chef who do a master chef show. Yeah. So he eat chef. Yeah. He eat seaweed. Ano? Is this a chef? Nori. That's his name. He's the chef. Yeah, he's the chef. All the people eat nori. Yeah, that is nori. The black is nori. MJ will make a kimchi.
birthday? Dami banana. The Minions. Dami banana. Minions. Dami banana. Banana. Dami banana. Apa tayo? Bababa na tayo? Apa tayo? Late. Ayan na, bababa na tayo. This is another mall. Soldota. Welcome to Soldota. Experience namin sumakay ng taxi dito sa Korea kasi hindi na kami napunta ng Myeongdong dahil na dito yung mga bata sila Ate MJ at si JM mahirap din na i-sacrifice namin yung mga hamugan yung di ba. Hello, update lang. So, uwi kami kagad. Hindi na kami nagpunta ng Myeongdong kasi yung mga bata. Diba? Siyempre, malila naman yung ano ko. Ayun, kasi yung mga bata, kaya hindi na kami nakapagpunta sa nakapunta doon kasi yun nga. Oh my gosh. It's a wrong. First floor. Hindi ako ano ba yan? So, anong floor ba kami dapat? B1, timing, okay, gallery 4. Lobby is 1 floor, first floor. It's the lobby. Oh. I see. I'm right. So yun guys, bili lang ako ng food namin kasi I'm looking for it. Kailangan namin. Kasi nga, hindi na kami nakapunta sa Myeongdong kasi yung dalawang bata kinukonsider namin. Dahil na yun, mahapagod na rin. Tsaka ang hirap din talaga para sa kanila na hindi sila maka-cope up. So yun. So ngayon, I'm gonna buy this food lang para makaligtas sa dinner. Since full meal kami kanina dahil nga shabu-shabu and unlimited, so bibili lang kami ng sandwich.
Ayan, nakapag-dinner na kami, ni Daddy Consi. So, pinapaligpit niya lang sa akin lahat ng kalat dito kasi magliligpit na ako ng mga gamit namin kasi bukas, didiretso na kami sa hotel, didiretso na kami sa airport. Alis kami dito by 10. Ayun. So, yun. So, ngayon, na kami. Mag-ayos na ako ng maleta. Ayusin ko na lahat. Then, pag-uwi ko, i-update ko kayo kung ano-ano nga ba ang mga nabili ni Ate MJ. Yun, kung ano nga ba nabili ng dalawa kong anak. At, ayun, diba? Kung sulit din, magbibigay din ako ng personal opinion ko regarding sa trip na to, kung ano yung na-experience namin. Kasi ko-compare ko siya doon sa 3 bansa na napuntahan namin dito sa napuntahan namin, kaming mag-anak. Okay? So, good night guys. And thank you. So, tomorrow is our last day. Okay?